Gagan. Oh. Channel. So everyday pag may duty yung yung asawa ko, kinukuha ko siya sa trabaho kasi baho siya ng gabi. So labas siya ngayon ng 7:30. So yung oras ngayon is 6:58. So may ako mga 25 minutes papunta sa trabaho niya. So ito yung namin dito sa Minnesota, bagong community dito sa neighborhood namin. So ito yung ginagawa ko araw-araw after ng installation ng LED lights. So hatid ng gabi ng asawa pandang mga 10:30. Tapos yun, maaga ka magising para kunin mo yung asawa mo sa nagtrabaho ng gabi. So ito po yung ito yung Minnesota na area, lane, masyadong mabilis yung daan, drive doon. Lapit na ako sa hospital na tinatrabuhan ng asawa ko, tapos daan tayo dito sa likod ng stadium. So ito po yung stadium na sinasabi ko kanina, parang Arca ni Noah, US Bank Stadium. Ito po yung sa NFL na games. May mga din dito, mga concert pag wala ng event. So yun, US Bank Stadium. Mamaya ipakita ko rin yung yung sa harap pagkatapos kong kunin yung asawa ko sa tatrabaho sa downtown. Na part na po to sa downtown. So yung 7th Street, yung minsan pag bago ka dito, malilito ka kasi one way. So 7th Street one way, yung sa kabila one way. Simbahan, Hope Community Church. Dami ding mga simbahan dito. Ito po yung hospital na tinatrabuhan ng asawa ko. Parang itong hospital connected each other. Tapos meron silang skyway na covered kasi pag winter niya, yun, pwede maglakad yung mga tao, connect siya.
Sige lang, paabot lang. At ang imong video ako ani mo cellphone mo di mo buhat. Ito po yung US Bank Stadium ng NFL team namin ng Minnesota Vikings. Wala nang laro. May mga concert dito na iba-iba. Depende lang sa nagtutour ng kaya na ninawalag.
Kami mo na yung pork butt kaya dili mo na siya lahi kaayo. So pwede mo siya sobrahan yung pork para makuha ni mo. So guys, ha? Kung ginis kami na dili ita ilabay. Ano na nagkatawa siya. Mix mo natin konti. Tapos lagyan ng konting kapis. Para mamusog lang yung lasa. Tapos kung mamaya, lagyan mo dito. Toyo kapis. Yun po. Ito na po yung lutong pork beef or mikos natin, mikos pork butt roast para sana nyo tabla ang kanin mo dito, tabla ubos saya ay okay. So yung ingredients dito, vinegar, yun, mantika konti, tapos soy sauce mo, lagyan ko ng konting sugar, saka yun, pinakuluan mo lang yung baboy, saka mga 45 minutes yan maluto. Okay.